Okay, bingin po. Alright, may pabingin po. May pabingin, may pabingin. Ayan, viva, viva. Ako nito. Ayos sa tayo. Pagkita na ako. May bago kaming kapitbahay, Ako rin yan. city sign na malanjutay. Ang mister niya'y nasa Dubai, kaya tigang na city sign. Inakit niya si tatay, Pagpapayakin mo naman. si tatay naman tululawan. Ay, Diyos. Okay. Maganda't sexy city sign. Ayan, sexy. Ang tatay ko ay bumigay. Ayan, bumigay tuloy. Yan na. Si tatay wala lagi sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Design. Si tatay umuwi ng lupaypay, nagtaka si nanay, wala na ang brief ni tatay. Pagdating ng umaga, ang nanay ko ay nagduda. Si tatay ay sinundan niya,
naman sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Bisay. Si tatay, umuwi ng lupaypay, nagtaka si nanay, pati na ang suot ni tatay. Pagi yan eh. Namasakit din rito ang activity mo. Isailan eh. Isailan rin kasi yung bala eh. Kita ang dalawa niyang mata. Si tatay ay nakahiga, si Madam Tisay kayakap niya. Walang saplot ang dalawa. Sa galit ng aking nanay, hinila si Madam Tisay, gulat itong si tatay. Sinipa ang iyakbos ni tatay, sinampal si Aling Tisay, tumakbo sila sa labas ng bahay. Hinabol sila ng aking nanay, tawanan kapitbahay, hubot-hubad si Tisay. Si tatay, wala na siya sa bahay, dahil sa aking nanay, sa sementeryo na nahimlay. Si tatay, wala lagi sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Ayan ang tuloy. Mahirap kasi yung nasa abroad yung asawa, no? Mahirap kasi nasa abroad yung asawa, no? Kaya pag nag-abroad ka, isama mo na rin yung partner mo. Huwag mong iiwanan sa Pilipinas. Kaya tuloy yan. Lupay-pay si tatay. Okay, once again, my life. Maya mabingi po kayo kabalin, kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalo natin sa mga Pilipino sa ibang bansa. Magandang gabi po, magandang umaga, tanghali, saan ka mga ngayon? Part of Saudi Arabia, part ng United Arab Emirates, at dyan sa ating mahal na Pilipino dyan sa Italy, sa Kuwait, yan. Sa ating mga kumare ko dyan sa ibang bansa ngayon. Okay, dakal po salamat kitang may ka na ako kitang headset from Saudi Arabia. Pagkaganda ako pong headset. Thank you. Kaya po pag italagyunan, dakal salamat. At dakal mo rin salamat po kitang kaya pong binoto karatang kalakong kaluguran ken, dakal pong salamat po kaya kayo. Karatang kaluguran kong binoto niya, dakal pong salamat. Okay, dakal po salamat kay Barangay Sampalo, Kapali, Pampanga. Barangay Padigi. Okay, Barangay Padigi, dakal po salamat. Barangay San Vicente, Colgante, Tulipan, Kapalangan, Tabuyok, Balukok, Kalantipe, Kansinala, Sukad, Paralaya, San Juan, at Barangay Sampalo at Paligi. Okay, shoutout po ka rin barangay po ng San Jose, San Pedro, San Simon. Kaya po taga San Simon ken, may pa ganing aldo po. Karang Simbulan family. Okay, kaya po nga kaluguran kong De La Cruz kay na classmate ko kay Pampanga Central High School, Tolawok, San Simon. Kaya po taga Lourdes Minalin, may pabengi po. At kaya rin Santo Domingo Minalin. At kaya rin po taga Palacul, Florida Blanca. Maya pa ganing aldo ka rin taga Florida Blanca.
At yan po taga Lubao, may Ganingaldo. Sasmuan, kada po taga Sasmuan. At yan pong Candaba sa Luis, Mexico. Ang koyang Tenggis, nakasalamat kitang pamanyaw po kitang Hierro. Okay. Koyang Tenggis, nakasalamat. Okay, thank you very much. Tenggis Cortez, Kaloy, hanapin. At ang paring Edwin Cortez, king Masantul. Pare, shoutout na ka pare. At shoutout ko rin taga Balipago, Masantul. At ping Candelaria, Makabebe. Ring MDF po ken na may Ganingaldo. At kaya po may duty nandin po. Thank you very much kaya po mga force multiplier ne. Yung force multiplier tamag pagbantin po ng big. Okay, shoutout po ka rin na MPS, PNP, Apalit, Pampanga. Kaya ang EP, Chander. All 4 lines in the Philippines. Pampanga. Water away over yonder by the banks of the old river Rhine, where I loved her and left her, but I can't forget her. I miss my pretty brown line. Brown line, look back toward in heaven. It's night when the stars start to shine. By the same stars above you, I swear that I love you. You are my pretty brown line. Ang pag-ibig ni Fräulein Tira. Huwag mong kakalimutan, ikaw ay laging gagabayan ni Mr. Cupido ng Pampanga. Miss Pretty Fräulein. When my memory wanders away over yonder, all the sweetheart that I left behind, and a moment of glory, a face comes before me, the face of my pretty Fräulein. Fräulein, Fräulein, walk down by the river, pretend that your hands holding mine. By the same stars above you, I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. Thank you very much, so. Peace.